What's up, boys and girls? This is your RapsaBoy, Justine Bryle Madrid, and I'm back. Tama ka? Tama ba nga nga emotion? Ingon na ako. And I'm anyway, so nawala ko for the past few weeks sa akong pag-vlog since na busy ko with my covers, with my other unfinished business. Grabe kay ka-struggle ang mga niyaging nga mga buwan, no? Since nawata sa itong pag-vlog, it's because wala tayo content. So, muna siya ang wala pa na ko nga basta to kung unsa nga mga klaseng contents nga ako panghimuon for the coming weeks. So, tubang i-talk ko ninyo guys, comment lang mo guys kung unsa nga mga klaseng nga mga challenges nga akong ipambuhat for the coming days, and if naman mo'y gusto nga akong adtuon or laagan, so comment lang sa ato ang comment box. Free na. Okay, ay magkawaw. Anyways, na ay niabot sa ako ang package coming from Boya. Since nipalit man ko o Boya condenser microphone, which helped me improve my song covers sa mga niaging nga mga simana. Thanks again to Boya for this wonderful condenser microphone. Thank you very much. And kanina sa ning bag-o na sad nga akong nadawat is mas makatabang pa ni siya sa to ang outdoor vlogs, no? If certain ta nga mag-outdoor vlogs ta and naatay daghang mahimo nga manindot ka mga content, so ako na i-share ninyo sa to ang official YouTube channel, of course, and sa to mga social media accounts. Busa din na natin dito gidugayon nato na niya unbox this Boya BYM1 LAPEL microphone. Yay! So, mo ni siyang gitawag na itong nga Boya BYM1 LAPEL microphone. So, as you can see, naa siya clip-on mic smartphones, camcorders for audio recorders, and PC and many others. So, I'm opening it. As you can see, naa siya pouch, black pouch. Sabay so aning ning Boya BYM1 naa siya'y makita na to naa siya'y manual and naa siya'y warranty card. So if madamage siya, napa siya'y warranty, diba? Asa pa ka? So, makita nimo ang unsaon niya pag-assemble, unsaon nimo na paggamit, and how to maintain it on its natural state. So, atong kwaon ang pouch, and let's open the pouch. So, naa ang lapel itself. So, naayang mic, naayang ports, yung mapiyasa, yung wires nga kinahanglanon. Then, the microphone. Pero, napamasiguro siya kinahanglanon. O, naade ay ang iyang para sa camera, nasa siya para sa cellphone. So, iset lang nimo siya para magamit nimo. And then, napay sud ning pouch. Ang sud niya kay dati ang siguro maraming foam siguro ni. I think it's a foam. Okay. So, ako ni siya ginihinay ka-play. Okay.
naa siya'y battery. It's LR44. I think it's LR44. Yeah, sakto. And then foam ang clip, and na siya'y reducer. Muna yung clip. I'll try this later. So, kung saan na ito siya pag gamit. Una, kay ako sa siyang ablihan. As you can see, siya'y para butangan na sa battery. So, butangan na ito siya o battery, and then pwede na siya magamit. So, iset na ko to smartphone para sa so na siya'y settings. Sige na lang nato iset. This one is for the camera. If you're using camera, so if you click that, then kini ang para sa smartphone, and that's also power off. So, depende rin gud mo kung unsa imong gamiton, no? So, this time, smartphone man akong gamit, so smartphone lang. And we'll insert this to the foam. And attach this to the clip. So, mani. Muragyan nila siguro gini siya. Pag-attach niya sa mic. So, what ay mahim singani siya. So, muna siya ang pag-assemble na to sa microphone before na to siya gamiton. Okay na to. So, ang gagawin kong ngayon is anong Tagalog ko? Try lang. So, here's the thing. I'm testing out this Boya BYM1 lapel microphone. This is for my outdoor vlogs. So, ako lang nag-try para at least pa manindot-nindot ang quality sa to ang vlogs. So, ingani ang tingog nako sa ko ang pag-vlog kung wala ko'y gigamit nga lapel microphone. So, let's try to check again kung nabay kalahian sa ko ang tingog. So, karon akong i-try o plug balik ang kining para sa lapel microphone. Muna siyang kalahian, guys. So, mas makuha na ko nga mas nindot yun if naat yun tayo lapel microphone kay mas ninindot ang ato ang tingog and yung mga necessary voice pa-filter yun niya. So, I'm satisfied, and usually if Boya nindot siya quality, so makaingon yun ka nga nanindot na yun akong tingog ginoon sa mga contents because of Boya, and including my new microphone nga nadiri sa Leo, this one compared sa katong previous na ko nga microphone, mas ni kuan yun siya maduwag man niya sa ako mga previous nga mga kanta, especially unsa ka nito nga cover sa kanang kakasumo nga na cover, no? Pero may hapamagyapon ako mga song covers. Makaingon yun ko nga mas ni-improve siya because of the Boya microphone akong gigamit na condenser microphone kining bag-o. And I'm hoping sa mga upcoming vlogs na ako, no, if
swertihon nga naami mga contents nga madlakaw ni going out or especially na di normal vacation ba mi or somewhere else. So magamit yun din ako kini nga to ang lapel microphone. So thank you so much, Moya, for creating these wonderful masterpieces. Alright. So if you like this video, give us a massive thumbs up. Subscribe, hit the notification bell kung bago pa mo niya itong YouTube channel, and don't forget to follow my social media accounts at RapsaBoy PH. Oh, hala! Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Bye! Grabe, kayo kakayag sa flash. Grabe.